Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga isyu ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Mangilulugay kamin ulit kabaluyan na masanto sa maabig, magayaga na kabuasan po das kayo namin. Ipaparuntala kabaluyan sa programan MIB, Mga Isyu ng Bayan. Magtaryo na lingkor, Action Joel Balolong, Technical Control, Action Nathaniel Overo. Kabiyangan ni Reaction Radio Reporter, Rewata ni Rada Paway, Manalutor ni Nasare, Balita Impormasyon, Balita Komentaryo, Serbisyo Publiko Agagi, Kadasayan, Kabuasan. Manolop tini agagi ka, Dasayan na programa. Mayroon pagagi kag kwanta no dini wali diferensya computer mi o dino sa signal internet ko piloto anto lapod ngali agamambasa na messenger agagi iwaway tining to. Akamputin namin alawang black mud. Amputin namin agtubasan sarayang pangkanaw-nawa sulabay mun lukasan. Aka ay naku po latinid saray jatayo od kimpay no dinay maksil nalinggis da sararayan na wabagtagagik yan naku po anyway ni walong lultawira jay panay kinmat panay amputi mo ang gapi sa message to niya agani ululitaw so labay ito babaga mahinay signal agagik na internet pigara na agawlaya ang pinagawan to talaga nuntan ay araraya may bangalaya control na balance ng saki agagik wala parang buong Pilipinas sa muya kabaluyan Sa maong ya balita agagi kad sarayan kaplusan pabuba sa COVID at buong Pilipinas. Nankyun 32, 27, 30 kwantura. Nata nagagik sa balon kasod Metro Manila. Kabaluya hindi Tiron Pilipinas. 17,677 balon kaso. Sa active tayo agagi kat mabulad 247,451. Sa recovers tayo 3,158,597. Sa total case tayo 3,459,646. Sa total death tayo kabaluyan ni mabulad 53,598 kabagagi kyan. Si katutan sa mismo na COVID update at buong Pilipinas at sararayan kaplusan. Booster shot dugalate maminsan kwandagag enough muna kwandagagik pero kwantalanti si Pangulong Digong Cabaloyan wala palapagtura niya gagik kaya makakadiskaril paano tuye programa na gobyernon kini may vaccination program agagik anyway ang pinagawan to baka sarili opinion man nagagik ng Pangulong Digong kagagik di ba medyo agunigon i-rate agad abig laman ni natan pa ni matagagik sa kids ka edad 5 to 11 can start getting Pfizer shot no February 4 agagik February 4 at sa Friday next week kabaluyan pagkatapos wala mang balo so ibabagagagi kay pronouncement kabaluyan na mismo na Pangulong Digong ay siyempre naman kukwanda atras sa banti agagik yan one booster shot is enough for now says infectious disease expert pero nanigunuyan ko pilot sa kada saray si Senate dating Senador Manny Villar to become next media tycoons after taking over ABS-CBN frequencies so labay ito ni babagas si Karalay sa bagay, walang dagagik nga pinagawan tayo kabaluyan at sararayan na bugtan. Anyway,
Laanti pa niya agagik jay, unla tayo sa lighter side of the news, magano kabalo yan ha. At sarayan pang kanaunawa. Si Congressman na Tof de Benicia, agagik ya, niya nga po talaga nagtubasan dyan tina eh. Dyan distap agagik, talaga nawan mo nga rod. Kabalo yan, nga pinagawan tayo agagik. O, sige pa, talaran ng tayo, no kapigan ng bigay. Si Congressman Tof de Benicia agagik, number 1 endorser at sa original, kakaiba, tan artisanal products agagik, dyan kwarto distrito. Kasigot pa tumulaban ng Congressman Tof de Benicia, i-promote agagik irara may local products tayo, yasi nga ginawan but at sa may tatawagan tayo kabaloyan niya, pamanang yaman, produktong Pangasinan. At abig laman ng Governor Pugi, yata nagagik at itutulak i-patronize. Kabaloyan irarayan lokal iran produkto tayo instead ya ipatronize tayo arum nagkaulad sari ka kanon tano gagawin tiya syempre dilin kabaloyan tayo natutulungan tayo at sararata ni produkto da ya tingga kabaloyan di ba sakay agagik ton lalaon ng Congressman Tof de Benicia penanang irarayan lugar iray kulaan ang kakalagiran negosyante at distrito to niya tan manggagawa na original may talaga nagainaliga original iran produkto da ni dumaduma tan artisanal products sa gagik o arami produktong gawa at traditional o jad pa na maglay na kakayahan na 5 kabalian 5 aluan makina pigarad sa panggawat at jad mobles siya gawa luman na guma nalulugan nila raraman nila adaral-deral rejikla gulong aga guma na sari luluganan malalapod barangay Pao Manawag arayan na gumagagi kat pang international ya pelikula ya singa se Braveheart od bari mangaldan flavored salt na tiblong sampabyan ice cream na bulalo flavor od Manawag talaga kataway ka lang kupelo talaga kabiyangan mo dita nagagi kay promote ng Congressman Tof de Benicia so kalamansi crinkles tan kalamansiya nadlekab butaw od sampabyan dragon fruit vinegar fresh lettuce od in cup od tan home garden supplies tan na fortune dragon farm od sa nasinto kabiyangan mo tad sa binisita ng Congressman Tof de Benicia so pagawaan na say pabango agagik ya pwesto od sa Kiamul jad syudad native handicrafts od lipitsur tan od pao tanjad bali na Manawag at some organic vegetable tan inuman od liksi Manawag sa pangusar od social media para dani promote iraren produkto od micro small and medium enterprises tan sakay dasaray anunutan niya gutma na kongresista at para tulungan tan ipanta od kadistrituan to niya iraren produkto od personal ya social media accounts to niya tan Instagram, Facebook nang gawa mo si Congressman Tof de Benicia na website ya explorepd4.com piyan na antabayanan iray buyers o gabaydan sa aliwan na dabilan produkto. Bimagsak si ekonomiya lapod pandemya kaya nag-isip ang kongresista kung paano mapapaangat so ang kakulag iran industriya jagagi kad Port District na Pangasinan. Jabalot at syudad na Dagupan nagagi kami tutuputin nyo tani na may session da nan privilege speech lagagik si Councilor Chito Samson pero ko kinita ni medyo mirap ni ang gapo ang gapo agagik talagang black ay aka ang puti so magano pala ba taong paano sila ba ito at baka sila ba ito i-restart timot yan i-restart tamon to hanggang gano magano agagi ka umpay tayo karuman niya ba magano kupelo tapi mayon pinsala od sararayan bukta talon tinire karuman niran balita od asayan na kabosan nanunung ko may oras tayo kupelo tayo singa babalang kun nay no alas 6 nilang bungat tani alas 6 nilang bungat so oras to niya kabaluyan Jadarom niran na balita kaagagi kadasayan na kabosan lapod ni manot pigararan presidential agagik so mismo na i-interviewan na nandun mayroon palapagan siyempre naman talagang dapat lang bangat yan na amtantay namin agagik yan insalang lara namin BP Robredo
Senator Manny Pacquiao, Senator Lacson, Isko Moreno, etc. Karuman si BBM agagi. Da sarayan pangkanaunawa, natan, ang tura agagi kiray nailaluan tayo sikara. Ay dapat lang bangat no bilang incumbent ira nakukulan niya tuloy-tuloy yan naliling na tayo kumon. So mismo tatawagan tayo, ya tulong dara niya. Si opisina ng BP Kabaluyan at tuloy-tuloy so pantutulong to na gobyerno at panresponded saya sa pandemya. Ang gamanunta niya maya-maya agagik sukulang na ubat at gobyerno lapod kakulangan mo lanti na pundo. Mananisya ninsan siya agagik si Vice President Leni Robredo. Yan umang kakasakit tayo, mantutulungan tayo. Kaya po natin to. Ako very hopeful ako na pag pinagtulong-tulungan natin, hindi pa naman huli. Marami pa tayong pwedeng nagawa. May nagawa. At sarayan kaplasan, lapod sayan panaon. Ay dapat lang bangat agagik yung mga kakasakitin namin. Kabaluyan niya, di ba? At sararayan bagta. Ay agagikin niya rum to, singano bimulagat, abulagat tayo, at saya su pandemic tomot. Abiglatin namin, singanatan, wala ray sub-omicron, etc. Pagkatapos, nanduruman niya ran na paliwawagagi kagam pagulog digo. Ay, nako po. Amay-amay laligan ni Rema Naburito, manduruwa-ruwa rin mampabakunara. Ay na naman. Ang tatayo agagik, abulagat tayo, at sayang pandemic, kung anong BP Robredo, tinilalon tayo. Say gravity ni epekto saya natanat mas dakel so lison niya naala tayo. Arami lison agagi especially from better performing countries. Yan nakukulan ag tayo agagi amay nagawan tiraraya namin agagi kaya kailangan ya talaga ya naalig tira agagi di ba arami better performing countries sira kabaluyan niya. Sa isang importante yun, ang kuanong bipilinit na control. So, alisan na sa COVID-19, taniwasan so itakatakto niya. Konto niya gagi, kasi kahit anong pilit na buksan natin yung economy, kung hindi tayo maging matagumpay sa pagkontrol ng transmission, kaya nang sabi, abay, taas-baba lang yung kaso. Ni actually, natin, naka 17,000 tayo kabaluyan niya. Ay talaga na, si Piktututa na gagi, abay, syempre, barbalog si Piktututa nagkabaluyantan at ekonomiya tayo. Pagkatapos, kumado agagik at say naibulos tayo agagik kairapan. Tan sa ekonomiya agagik at naapektuhan niya. Pangiter na trabaho, pangisiguro da hanap buhay, watan mo, despite sa pandemic. Kabaluyan. Araratan agagik, kaso mismo na dapat nangnangan na sa otoridad tayo, supamanira, iram na mangkakandidato kabaluyan na dasararayan kaplusan tapyano amin tayo agagik sabay-sabay tayo unangat sabay-sabay tayo agagik at tatawagan tayo kabaluyan niya ilalaban at saya su pandemya jagkatontutan basta ag tayo nang kakasakay mansasalungat ang kanya-kanya agagik tatawagan tayo na hakurang agamang kakasakay agagik walay kikimay wala gang kikimay wala agagik so sasamantalon to so sayan panaon sasamantalon to agagik lapod sayang pandemya kabaluyan warak mawawarak po tayo agagik dasararayan kaplusan kaya si kuanong bipilin mulmulaglaba lay pundi opisina pero inanat-nat parad sa sambayan ng Pilipino yung anggad na sabihan to niya pero importante mangkakasakay tayo namin. Election Fact-Checking Initiative in launch siya. Di marakupya. 22 major organization, academic institution, and civil society groups in relaunch the so expanded fact-checking coalition to combat disinformation. Ay, agagik. So, marakupya. Pero tayo kabaluyan, ang tayo agagik, kadong sasabi eleksyon niya talaga, nawawalan tayo na may division o balang sambayan ng Pilipino ang gano'n sang kakaaro kabaluyan niya, di ba? Sang kakaaro tan sang kakaaro agagi tan sanagin wa minsan gad sana sawag laraman tungtung non unugipira lapula ba nga to eleksyon sana naiwasan tayo komunirarata nagagi kad sararayan bagta kaso nga lang amin mo labay da manalo ay siyempre manalo mo labat agagi may ibutos na tutuwa pero nata nagagi kat sana mararaman ni republicated iran na nandurman iran tan nagagi kaya kami kumbaga, kami matwala ba pantutungtungan mo't kumo nagagi. Di ba? Pero no fabricated.
tan imbento. Pero no wala katuan to agagi, ay ang pinagawan tayo, arapon tan. Kabaluyan tan, tanuan di, naku po, siyempre naman, karakter, so number one, i-issue agagi kadsaya so eleksyon, gumadwa, ami plataforma, iparuntal mo, antoy gawon mo, pero no, ang babangil harassment, so gawon mo, intimidation, etc. Siyempre naman, bay, nasabi ni panahon niya, makapalilinggis ang kiniddalan. Sabi nga po nila, bilog po ang mundo. Alas 6:10 na po ng umaga. Umpuel kami kabaluyan, hanabuhay muna tayo. Sa nakalipas na mga taon, naging kaagapay ninyo ang Aksyon Radyo. Sa bawat tagumpay at pagsubok, tapat kaming naglilingkod sa inyo. Ngunit hindi namin ito magagawa kung wala ang inyong patuloy na suporta sa pagtulong sa ating mga kababayan sa panahon ng pangangailangan, sa pamamagitan ng inyong mga tulong, pagbubuluntaryo at sa pagmamalasakit sa ating komunidad at bansa. Maraming salamat! Katuwang ang Aksyon Radyo at
Tuloy-tuloy tini kabaloyan na dasaya na programa. Oras na po natin, alas 8:14 na po ng umaga. Patuloy kinin mandirangal da programa ng MIB, mga isyu ng bayan. Lanti pa ni agagi kaya sukarumaniran na balita. Untik kyab tayo agagi kad balita ni national. Talaga naman. Ni unvaccinated seek PAW assistance over discrimination. Antay na apag-apag tayo dyan. Saya nagkalulad sa may statement lalamot agagik na Pangulong Digong. Pagkatapos wala ni nampasamit agagik at balikas to niya I will name most corrupt presidential bid before May 9 election. Nako, sana ho si Pangulong Digong agagik at mandoon la likulad mandoon ng kabaluyan, let the people decide la agagik ya. Kasi sa amin na ibagat to niya agagik, wala ipiktututan. Di ba? Wala ipiktutud sa kay wala balot mat agagik. Ami positive effect tod sa nanay, wala positive negative effect tumutod sa kay. Kaya dapat mandoon la agagik kasi graduating la kabaluyan yung umpaway la eh. Dapat nun sa man imbaga tulatan. Aluan sa may alon tud bitinan at sa may singgerle mayo agagik. Simpre balaga problema may balaga epiktututan. Ano bilbilang simbaga tulabatot. Amay ang gapo bilbilang sukatuan to niya. Takalaban to tang kabusul to lang te. Aba my goodness. Sa epiktututan agagik walay ambul bulat so basigtutan kabalo yan. Dapat unon tulan ng Pangulong Digong ay so mismo tatawagan tayo na issue at say say pawagagik at nang voluntaryon si iabugado ang turaraya so unvaccinated diran nalilig na day discrimination kasi raram statement agagik yan narirda tanon papaway amay unaalig kabalo yan tapianog tayo makapanawan talagang dapat balang sinansakin nakukulang disiplina si kuan ng Governor Pogi Espino agagik yung pagdidisiplina lang po natin sa ating mga sarili, disiplina lang po mga kaibigan sa ating jad sikat tayo, yung baga na ITF agagi, kaya kayo pa akarne, kayo ni pasya-pasyar, pagkatapos man fish mask kayo, agkini ulad mo, no, ag-importante, agkinid tanuula, pero siyempre agagik, no, bilbilang at sulo tayo, at ang nagagikot samantalante na may pagkakaton basta naidang ka na lugar agagik, bira. Ay balaga probleman talaga. Pero si good news lang ba nga, tani manabo ba agagik ya, 17,677, untang tumudjad Pangasinan, mabubamot agagik iraraman iraya ng pa-positive mas dakol. So tatawagan tayo kabaloyan, nan imaabig, kaya mo nga balitatan, da sararayan bukta. Pero ituloy-tuloy tayo agagik, kaya tatawagan tayo, may idisiplina ni sarili tayo, piyan tuloy-tuloy la. Yung nabubaya agagik kaya, at uningat agagik sudalan tayo. Pagkatapos, wala mo simbaga na WHO, most likely kung tumot na WHO Director kaya nagagik kaya head, si Dr. Gabriel Jose si Quantunya, most likely kunto tayang taon at untundala so tatawagan tayo na COVID. Sana nga po may yung miyayaman at sa agagik so COVID jad katon tulang bangat ami so yung miyayaman ami lagagik so nagmaliwa bilyonaryo la may big time ni anggad sararayan kaplusan kabaluyan. Takilingan tipang matyagagi kay si Department of Justice kabaluyan at nanggang ganya imbestigaan sa apatira at sa may 52 deadly operations agagik at drug war. Ipapareview ya tanatan wala laad korte unong agagik at kinan Secretary Gibara. Ulitin ko kabaluyan apatirad sa may 52 Philippine National Police War on Drugs cases, review niya na Department of Justice natan pinding laya at trial court. Ono dakinan Justice Secretary Menardo Guevara. Jad message to agagi kuminsa ito impaway. Dasaray managpalapag non Martes si Guevara, Secretary Guevara in kwanto in file la before the ararayan case at ni file la.
the trial courts the Sarayan insidente. Saya agagi kaya patira. Sa biktima at datin na University of the Philippines student Car Angelo Arnaez. 2017 nagawaya, pending before nabutas trial court agagi. And then victims Richard Santillan, iya si katut aid ng lawyer Glenn Chong, tansay kaibato niyan si Gisamen kasing 2018 niya, pending mulahid kainta regional trial court. Si problema agagi, bilayle abalang di ba? Victims Anwar Sawajan, Noel Bacalso, Angelo Hopper, 2016. Pending yad Sambuanga del Norte Trial Court and victim Sharif Amatunding, 2016. Pending motyad San Pedro Laguna Trial Court agagik. 52 raya namin, pero so ayan apatira. So ipapa-imbestiga nagagik for review. Last year, si Department of Justice impawilas information, ya 52 siya kaso from PNP Internal Affairs Service. Sa files at partiya at DOJ led review na kaso, ya walay iko-cover to niya o nasasakupan to niyan kason 150 police officers, ya found to have direct liability at deadly anti-narcotics operations, kabaloyan. Sa DOJ, at since in transfer dala sukason in file at National Bureau of Investigation for case build up and verification whether complaints or charge had been filed against the police officer sa gagik. Sige bara in kwanton sa NBI initial report dated January 4 in kwanto kabaloyan, yes, most of the 52 cases January 4 most of the 52 cases in turnover lang na PNP IAS tan under still under evaluation na regional offices na National Bureau of Investigation tan presently subject of case build up od Sarayan Kapusan. Inkuan ng Secretary Guevara, sa Bureau agagi kat mansubmiti na monthly progress reports to niya od ayan na issue tan aganan in post ballot yan na deadline para din NBI piansong palanso pan review citing od circumstances na opisina vary from region to region. Siyempre naman, medyo ando kuya biyahe-biyahe yan itan. And then talagang it took may days, aliwala ba lan hours kabaluyan pagkatapos wala ni so pandemya. I have already directed the NBI to speed up of its evaluations. And I have also personally discussed the matter with PNP Chief Leonardo Carlos last week. Piyan ipasigurado sa cooperation na aminiran PNP regional offices, particularly the access na original case records at position at Sarayan opisina. Sige bara inanunsyo to sa DOJ lead panel review at sa deadly war on drugs operations at before the United Nations Human Rights Council no June 30, 2020. Sa panalagagik since drafted to reports in submit nila at kinon Pangulong Rodrigo Duterte sa first report tan agaya-agagik sa publiko ay agagik at sasako punto niya findings at more than 300 operations at couple of provinces tan matod at incidents na police operations resulting to death, particularly at Bulacan tan Pampanga. Second reports covered the 52 cases from PNP IAS agagik yan. Yada Bulacan tan Pampanga kabaloyan. Sa International Criminal Court at nanggawayan investigation at alleged crime against humanity laban at kinon Pangulong Rodrigo Duterte, pero ang bulat may pa ibabaga ng Pangulong Duterte si kwanto niya, if I die kwanto niya, I'd like to go to hell kwanto, not to heaven kwanto. Kagagi ko ama na impigat to nimbagatan, if I die kwanto niya. My goodness. Anyway, that's Pangulong Digong agagik. Da Sarayan pangkanaunawa. Hay naku po. Anyway, palapagtutan ng Pangulong Rodrigo Duterte agagik ya. Sa human rights group o war on drugs victims agagik, tansara abogado da at ayat una apilarad ICC, patuloy da sa investigation as they asserted that there is no genuine domestic proof at sa bloody war on drugs kabaluyan. Ba ito ibabaga, cover up so nagagawa dyan, so pakanang nasay mismo na human rights group dyan agagikod Pinas. Si katutan nagagi. Actually, wala matira kasi kabaluyan so kini, ay observation tila ba nga.
wala mo't kasira agagi kiray pupuli siya alabas damot ka agagi ki. Ano ka busol daw, susyari ka. Na wala background kabaloyan, udsata, yari ka. Igawanda ka agagik na idrawingan da kay chitra, kabubugta, nanlaban O araratan. Pero wala mo't iraramay legit ya talagang operasyon yan, nanlalaban nila, wala rin pulisya na didisgrasya. Kabaloyan, di ba? Kararati sitwasyon na dasararayan na kaplusan kabaloyan yan. Kaya, ay naku po, again, kabaluyan, nung pulaglamot tanod kini, may karakter agagik na sa kuya law enforcer, at unta niran operation sa agagik. Pero nung yumin involved na mo iya pulis, sa kaya pulis, tanga amay agi-agian to niya agagik kaya, ang kidnapper ay na Indian National, maban may Indian National, amin nilugan ang agagik kaya, lulugan na plagad kanal, na naplagad ay jad kapagyan, daralusan ko anto na naplag di managagik anto ginawa nirespondihan na tawag daw sa pulis ang kapuni si Mabil lagyan kapuni pulis masinggar si barangay Kagawad tinupot to no sino sila kunto ta simpre wama na tirak yang imeluluganan aga makaagwatod aming kaplaganton na daralusan anti kwanto may pulis ikaw sino ka kwanto niya natan ta simpre wala makapoy agawad ay kabunag to ta kamotor may barangay Kagawad inggilig to ag tembakin ng kapitan, inggilig to i-tricycle motor to niya, kabunag to niya, pinaltog nun, pulis, si korporal. Insan to natan inalamay, luluganan to may barangay Kagawad, si kato inusar to ni Imbatek. Natan, pimawilya tong paano wala ka nang nangangan to wala ka nang sabi tulari pulis di man. Na nasabi tulari pulis di man, yun maniimbestiga, yan nang agagik kaya walay tama to dulo si amanay so Bombay, tanong-tan mo, kinang Kagawad, dito patandaran o para kanang ay wala kanang nang. Intro damay pulis agagik. Narol. Pati samay agitod paway agagik. Kararatan so manuderal imahe na pulis. Pero hindi naman po lahat malaga porsyento aktualita nagagik pero mas balag sa epekto to kabaluyan kumpara od sarami gagawon na sarara may mababait tan maong iran pulis. Maya pulis agagik kaya nanduruman larang programe gagawin da niya. Manggagawa ray pantulong, kawanggawa, etc. Amin la, kumbaga talaga na may gagawin da lang gad nangyari anda. Ya, ata nagagikot ni ipawil so imahe nasa ikabiyangan na men in uniform od saray sibilyan. Agagi ka, talaga ni papasuda agagi kaya gawin da ang gadamin. Pero nasasabayan balot na sararay, pigpigara mo lang bungat. Katunaya, so mismo ang ipiktuton niya natin. Ay, talaga. My goodness. Sa PNP at manggagawa mo na pinabiskag to so crackdown od sari fake medical item sira. Sararayan kaplusan, tani amay-amay, manlalapod China. Biro nyo, di ta nagagikod kaya po ay sa kaya warehouse, pangkiyarya na sa kaya Chinese National. Panayra agagik PK kasi aga karistro at Bureau of Food and Drugs. Kumado agagik ay simpre puslet di PK jad si katayo baka di man si karande. Masanto siya kabuasan pa dakinan na Kagawad Carlos Benito nawa barangay Maningding. Good morning po Apo Kagawad, pasensya kilag ko abasa may message yun ni man munin antan awa apo ay talaga naman approve ang gapoy problema basta antamlatan partner tao basta itiks mo anyway sa Philippine National Police agagik at non-promise siya yagawon da yung ganayari anda tan pagalaw undari intelligence networking da piano kumpiskaon agagik irarata ni ray pikiran tambal pikiran gamit laban od sa COVID pero nalapod China kapigalabat 150 million worth of fake antigen test face mask COVID-19 medicine od warehouse od Manila Manila siyempre Quiapo man jad sa kay statement yung pawitad sari man nagpalapag ng Police General Leonardo Carlos PNP Chief Directed Police Units to monitor so amin na areas of responsibility da. Garita
stores tan warehouses yan iner. Manlala kura tan kulan stockpiling na unregistered product at yung malalapod arumiran bansa, nagkalula na lapod China agagik. Talaga nalapod mo China. We want to know the extent of their operations given the large quantity of confiscated items in Kuanon, General Carlos. Ayan produkto o taaga simpasilong at government agencies regulations. Iayagagi katagani pasigurado no safety o di no ande. Katulante, impuslit agagik. Paano na kapuslit? So wala ra agagik so kasabwat. Kerwo nagagik ka so suit for clarification. Sa PNP Public Information Office in Kwandan sa Viber message da marching order at stand in compasses at both counterfeit and unregistered goods since both are illegal. Siyempre mo't kabaluyan na taaglanti akaristro di illegal kabaluyan. Ang gano bilang at legal di madbansa da pero dyan siya katoy limove jay di malanod ng backdoor hanga mabalen. Ay agagik at pigaran na miyembro na Customs Intelligence and Investigation Service. So, kumpiskaraya na libon fake Clongin brand anti-gin kits. Clongin brand niya agay ka, baka nang nangyurad tanod kasiksikanan niya, baka katiyo sa renda. And then Lianhua Chinese herbal medicine tan N95 fish mask at warehouse at warehouse Tanjad Manila International Container Port along Carlos Palangka Street agagi kapigalambangat. Sa reading team at ingkwandan anong nang damot so knock-off version na imported apparel brands nga say Adidas kupailaw niya Adidas, Converse, Fila, Gucci, Louis Vuitton ande ay may paborito Maxon Biols Louis Vuitton at Nike sa PNP di statement niya wala ni naarata na anong nang da sa PNP di statement niya in kwanda i-launch damot agagik ya so more aggressive campaign identifying tan curbing at say lamot cost na sa spread na similar product in guidance with the Department of Health Kabaluyan. We will wage crackdown to curb the proliferation of these fake medical items in Kuanon General Carlos agagik. Dapat lang mga po General Carlos sir kasi nobilbilang sibilyan so makanangnangod sa raratan at maimpluwensya may tuo manggagawa sa bilay to may sibilya nagagik un peligro kaskasimot kabagagik ya agto antay upipirigan to ngabi na pirigan to pero na sikiran otoridad wala na pirigan nyo kabaluyan sa mismo na hinsya yakulan nyo agagik di ba pero sikitiran sibilyan i-report nyo mat may talagang i-report yun with the responsibility mat alwan samay i-report nyo agagik kabubag ta kabusulyo laba manaya man tagabayon harasan ay alagmat man palagpas kila agagi palagpas yulayan sitwasyon tani ayan sitwasyon agagi kay talagan sitwasyon kabaluyan niya nakukulan nagkakaroon po tayo ng belt tightening agagi at sararayan kaplusan pati kiwas tan kurang agagi kaya nanduruma iran na dalan tayo at medyo maingat ni na daisot pagkatapos wad tantanay so balitang tangan at political alamot ay nako po talaga naman man ninong nyo pa babagak na naman si Senator Manny Pacquiao kung tabatik ya presidente ko pilot si vice president to si dating Manila Mayor tang Congressman Lito Atienza bala si Agino Manny Pacquiao si susuportan to agagik si Mayor Sara agag kabaluyan yan pagkatuya may babagakan si kayo lanti ay pero si Kwantuman ay magano mo ta dumantungtungan tantane Manny Pacquiao sa presidente Sara so vice presidente kabaluyan ko Kwantuman love thy neighbor ay talaga naman anyway nga pinagawan ti agagik talaga nung talabat decision mo lang ti katuya lang ti babagakan si kayo ya ami-ami mampapalduan ta na apag-apag tayo agagi ki lapod sarayan sayan na eleksyon. Supposedly di mo kumon. Tapalikatan tayo tawala eleksyon. Ta makapanpili tayo na balo. Makapanpili tayo di mamot na panagnakan ng trabaho so sa kayo official o dino ande no incumbent so si kato. Di ba? Pero dumang klase lang nata nagagi wala rin harassment, intimidation, ang tukamallarad tan sana.
Ay, naku po, fabrication na sari issues, etc. Amin larad tan, sigilad tan. Alas 6 sa gagi ka, basta si Konda, may the beast man win kabaloyan. And then si katuan, si katutan, so manunak kumunod sa yan eleksyon. Alas 6 na po ng umaga. Alas 6 na niya, may anang nangkuhay. Alas 8:34, hanap buhay muna tayo. Ang balitang ito ay atid sa inyo ng Downy. Magbangong
Wala na yung nakakara nagagi kaya 15 minutos antisya man na alas 8. Ay, man alas 8 man alas 9. Nga po ni Bipe, kupelo. Tanyil, nga po ni Bipe. Ha? Ha? Oh. Hindi iba ka. Ha? Tapi kita ang kapo extra ya bateryam. Nalilingwa ko sa tani, simple sinunang ko. Ay so nanduruman eh. Good morning pa, dakinan Maki Soriano, di Tanod Bali na Mapandan. Good morning Maki Soriano. Good morning Dasika. Tanuntan mo at masanto siya kabuasan, dasari taga Bali na Orbiston daw. Naman, inanang kuya eh. Palaging ilagay sa isipan ang disiplina sa sarili. Huwag magpakita ng anumang hindi maganda bilang mga Pangasinense. Dahil ang Pangasinan ay isa ngayon sa mga tinitingalang lugar sa Pilipinas. Direktor Modisto Muding Operanya, and then Nasinpilco, Provincial Sports Coordinator, siyempre, di Tanod Bali Norbistondo, si General Douglas MacArthur. Kabaluyan. Agagi ka, good morning po, dasari taga Orbistondo. Nulabayo agagi sumasinop, maraan, tan umpawil may datin likat yun, gayaga, manakarkad karsada ag kanatatakot, numambilbilang at kinuntramira, numambilbilang agagi kat nabutang kay labi, at limakad barangay, takimaraw ka, ag kanatatakot. Watan si Direktor Modisto Muding Operanya agagi, yaatan at mangi 11 at Balayon Orbistondo, tan kaiba to si Councilor Voltaire Balulong Kabaluyan. Good morning po, daskin namin agagik ditan at balay agagik na sa Orbistondo. And then another po si kwanto niya agagik ka so wanang tiks ni Action Joel, gusto namin ng pagbabago dito sa ununang distrito ng Pangasinan. Tubukin din namin ang oo para makita namin, baka naman para naman marinig na ang boses ng mga primero distrito sa Kongreso. Ay, simpre mo. Si katutin na pagyagawon nyo agagik, yan po ang dapat gawin po ninyo, mga kaibigan. Kasi ninang nyo may babatikad Burgos, may sakay Suala, may sakay Alaminos, may sakay Bulinaw. Akatriangular Kabaluyan itan. Sing nunang nyo, strategic area namin na boundaries, agwardyaan lagagik ya. Mararako peri pantalan daditan. Na kaya isip-isip po tayo kapigal lang bangat ditan balay agagik na sual. At to ngangali ang gapuni wala ni masulok laba lang 2 taon tanan ni Mirambulan nan Mayor Dong Kalugay kahit papano nalilik na yung agagik so serbisyo lokal para si kayo di manod ba no by one kwanto niya agagik at barangay poblasyon is na buniradtan agda dekada lara dyan nanuloy pero hindi na ini-ignore da kami katungtungan da kami awatan di sulat mi kabubagta ta ang kapumot ang mentally pansumpalan to natan si Mayor Dong Kalugay kwanda mo ta initermi sulat mi walang tampol mo sa response ng mayor inabatan tong tampol sa request mi salamat kaya nararamdaman po namin ang serbisyo ng LGU and then at least opisina la agagi kita ikinay munisipyo yun di ba? At sasabihin po nila na andito ako para pasiglaing muli ang ekonomiya ng inyong bayan, ng ating bayang Sual, dahil mahal na mahal namin ito. Kanyo, alagar kayo. Si kayo at walad butang, antoy agawan nyo Paano yun pinasiglay? Apalya ko pa, anto tayo inawit yun dyan. Kanyo, tipat yung agagi kasi panaon na panagsingil natan na sikitira ng balay, dyan katuan tulang bangat. Di ba? Kaya isip-isip po tayo, Kabaluyan. Si Governor Orbo Sagagik, aliwatan mapolitikon to. Wali prinsipyo tutan. Amaya-maya agtulabay agagik, kaya labay na pigarararam po politiko. Kaya minsan na apito yawan media, si kwanto niya, anong gusto nila? Impaliwawa to niya agagik, kaya yung mga proyektos na mga yan, darating yan, sayaw at sa gusto mo, lalong-lalo ng First District, napakalaki ang potential niya na ma-develop yung mga daan papunta sa mga beaches kasi
napakaganda yung mga beaches natin dito sa Pangasinan. At ang Department of Tourism, DPWH, nag-uusap-usap ang mga yan na isinasama yung mga potensyal na mga daan na pwede gawin na mampabulaslas, pansisiglayin po niya ang isang lugar. Kaya nandyan nakalagay yan sa budget ng ating gobyerno, kaya gagawin yan. Kaso nga lang, yung mga iba, kung tumot niya, agagik niya Pirulos Venus, katuan tulabangat, out of that project agagik. Si Katutoy magmamaliw ya gatasanda. Siyak may babagatan na. Kabalo yan, Pirulos Venus agagik. Ay natan, pag may mga malakas naririnig ang busis ng kanilang representative doon sa taas, ay mas lalong mapabilis yung pagsak ng at daloy ng mga pagpapala sa distrito. Nagkalulan, nagawalatay taytay agagi kad mankonekta na Santiago Island, tandiman at Minlan Bulinaw, Minlan Pangasinan, di ba? Singasama agawad tadanda. Ate bali na anda agagi kya, antayo may 1990 earthquake kya, araramay balayang na Amedyad Carmen Bridge, sila ba'y na DPWH ikundimlatan, tanaglatan nagagik usaron, tan na man reformatilay sa nanay. Ayan ti kuha ng Gobernador Orbos, kinatungtong tuy tita Kuring, kasi kato'y presidente sama niya panahon. Madam President, okay, late nisan siya, kupero, manalasot sulabat. Madam President, pwede pa po yung mga ganito, etc. Baka pwedeng dalhin ko na lang sa distrito ko, ipagawa natin na tulay doon sa anda. Pwede ba yun? Pwede. Kayo ginawa da, kaya wala ti anda nata nagagik. Sakita no sari mablintay tayo ginawa during those times kabalo yan. Di ba? Kaya no, ang alaga na rin lagagik, so busis tan sigaw labalot, importante at manuuli labat yaran sa kapasan, ang kapoy pansumpalan tayo. Sayang na pagkakataon. Katunatan, bigyan natin po ng pagkakataon ho. Bigyan po natin mga kaibigan ng liwanag ang primero distrito na Pangasinan. Kaya isip-isip po kayo, taga First District. O yan, ubat kulad sa amin ng tikstan. Good morning, sir. Nayarin idalat yung imbaga ng Duterte tungkol at bakuna. Kasi ako nangal, salamat po. Ay ako natumbok ya. Ako natumbok agagi kaya sakay-sakay. May imbaga to niya. Nung Pangulong Digong at sa may ulat sa bayan to niya. Ako na puta-puta. Baka na either nakulangan ko, nasulukan ko. Basta si Kwanto, tama na yung isang booster shot na yan. Kung ano-anong mga virus nang ini-inject yun sa katawan natin. Kwanto niya. But anyway, umalaman nagagik ya. Pero conviction nyo lahat na nagagik. No, ang tiling na nyo, tadyag ka to ang tumutan. Wala raraman iray sales iran na nanugip dyan laman tayo ay. Na nabakunan tayo, abangon, katuman na agagik, so kimakapo ito, wala rin na didisgrasya, etc. Pero matalag matitan niya nagagawa. Alam tayo yung eksperto, pero anobserbanti labangat. Pero, ay manalwar tayo lagagik yan. Anti-conviction nyo, pabakuna kayo, go. Pero si conviction nyo agagik at medyo nervous kayo, ay la gagawan. Baka katuti magmaliw ni na mitsa na bilayo agagik. Good morning, sir. Hindi, pasisya kila. Agkuna idaladat yung interaminted si kayo agagik at paano nakulangan ko na arumang ko ni kabaloyan. Sir, totoo na matagal nang namimigay ng pera si Pacquiao. Ang patunay niya, noong nabubuhay pa ang ating boksingirong si Rolando Navarrete, correct, na may sakit at tumingi siya ng tulong kay Pacquiao. Pumunta siya sa Jinsan mula sa Dumaguete. Binigyan siya ni Pacquiao ng 1,000 pesos. Totoo po yan, hindi biro. Salamat po. Labay yun ibabaga, Jinsan tan Dumaguete, 1,000 labangat. Sa bagay, mamura ni Saman, so value na tagini value na kwarta saman. Hindi tugtuwa man, tinulungan to balot. Talagang matulungin balot si Pacquiao talaga. Actually, agagik yan, nung nangamot si Manny Pacquiao, talagang seryoso, tan si pupuso, no akin nung babatik kaya presidente. Si puntok balot jalaba lagagik kay, no si Pangulong Digong lagagik kaya, no nastala kabalo yan, talagang na, kukwantulara, amin la, ginawa tulad tay, inkabrus ko to niya agagik. Ini ati korupsyon at wad taninsan siya kasi sinabi to laman na sistema. Amit tutuon sabi to ba nagagikay
asa dati lara, kumbaga imao la, bato, bago ali altida gagit. At gobyerno. Jad Pilimiro, untalimara, pero jad babayag, singano ang gatulitan niya, gatol, unsigin gatol agagik. Unsigil alamot yara. Nata na may hiti man, ay duara labangat. Kanon na sistema o dino si katoy unikal agagik tagtunayarian. Nang nangyurara may street parliamentarian ni ragagik, kaya uyag laro, uyag karsada, ya kurakot, citra, bla bla bla. Amin lang klaseng kadaralan na sa gobyerno, indala, dala. Nun wala lara balot at gobyerno eh. Sige pa. So sitwasyon na gagik ya. Kaya nga po mga kaibigan, kaukulan tayo gagik dito na eh. Abay talagang may tuwa, ya leader tayo gagik. Tan wala ladli mayo. Sir, to, ay, nandun ka bubagta. Sir, bakit kahit di magpa-booster shot, pwede ba? Si Katumi babaga ng Pangulong Digong agagik eh. So yung bagato niya agagik yan. But anyway, kilay, mangkakana lagagik, agta kayo ng ubatan na kunitirad si kayo, labay yung ubat, sa rayan bukta. Talagang walay mulag problema kabaluyan. Another po. Komersyal na eh, mga gano'n agagik ka, bisitin ko pa ibali men, bularit kunuod kalay, tulyaw sir. Nung ko pa gagi ka, bali minan na aksyon na Tanyel. Ipalop titang balot at kinunhipin, walang to Naniguno yan, pero kuha na buhay muna tayo. Manila Broad
sa kaya minuto anti siya man alas 9, jad Thailand ko pilot ni, ang iterla na green light for growing cannabis dabong. Mantano mira dabong da. In short, marijuana. Sarag ti mantano magagik ya, jad pero walay kintuta regulasyon tutan. Non ti regulasyon tutan nagagik, jad sika tayo, ang gapuni batas tayo, di man sikara walala. Pero walay malat ya restriction tutan nagagik for medicine lang bangat. So, pangusaritan. Pero no, antura may regulasyon. Saka na lang po mga kaibigan ha. Saka na lamang po mga kaibigan tayo dalat datunitan. And then, another po. Sir, logayang kupay malik ya kaarok ya taga taloy si magano at basang ko'y bali-bali ya. Antoy kwanto niya. Sir, lugayang kumay malik ya malat ya siguro, malat ya kaarok ya tagataloy si Tanong Samson. Makuliya ang kakabalog subaka to. Tanun tagam barangay Kagawad. Talaga. Sige po. Pero si Mirap tutan baka ati baka to pabalogon to isang kabubugtot ilako to kati usaron tud politika ay alagla. Ay alaglatan. Di ba? Anyway, mabigya kabasan po kina na Tanong Samson kuantoy agay kay sunantex mabigya kabasan po si kayo. And then mamataner kami jud pa na maglay na ay magano ta action Nathaniel. Bible ko pala bata. Sa ikwanan sa Roberto Quintan, sugid ten dumarungal ng taga-suportad sa yan na istasyon. No salatan tayo may sakay ang manuuloy at baloy, panon tayo makasiguro di salat tayo yung manggagaway kamungan. Abay akla nung bubutong, gapuni kandidato yung sinumpal ti promisa to, ay nalnalayo. Manong Roberto, kaya nga po, say ibutos tayo may kursunada tayo. Tapyano no agto sinumpal sa promise to niya, agyo natutul. So, ang gansyo pa man. Agyo mo natutul sa sarili o timbutos yo. Si katumo lang ti, paano tutan, nga pinapampilian tayo. Pero tuatan, agagi Sir Roberto ha. And then, Sir Salvamar Cansino, magandang umaga po sa inyo. Sir Cardasan, Masantos, kabwasan po da si kayo, Ma'am Zoraida, good morning din po. At si kayo, Ma'am Delia Cabayes, magandang umaga din po si kayo. Masanto siya kabwasan po da si kinamin nagagi kami nyo lang pinablimin dumar. Ay, magano, arami kabandaan ni Manaya na Action Nathaniel, Jad Sitio Pugo, od Barangay Bintinilla. Masanto siya kabwasan pa, od Kinon Mangibe, Brad Jumar, Brad Arnold, Brad Crisanto, Brother Miles, Brother Chris, Brother Boy, Sister Rose, Sister Florian, Sister Fatima, sa rami taga Jad Sitio Puguman, od Barangay Bintinilla. Masanto siya kabosan na dakin ng kagawad Gina Fernandez, kagawad Nida De Vera, kagawad Alicia Tigno, tansay BHW da, Kabaluyan, Madam Lorna Tan, Madam Catherine Manuel, Madam Precious De Vera, aming masipag at napakaganda na aming midwife naman. Good morning po, si kayo namin, ditan, Barangay Dalunggi at Santa Barbara. Wala rin man tutupod niya. Walin awat ko diagagi kay sa kuya mensahe antayon antoy kwanto jay tutupod ang dagagik no akinot wala ni may baratilyuan at kila katapusala. Siguro baka anggad katapusala baklata nagagik so baratilyuan ditan at Santa Barbara bayagla. Kabaluyan, babawin da mo ta, baka walad kontrata gagik. Baka walad kontrata kabaluyan, si katon na sasambuton da, anggad, aabulo, anggad agninan, expire may kontrata. My goodness! Ay, sino kaya ang nakinabang? Itilagmid si kayo kabaluyan, sumasanton balikas, malalapod masantun sulat, yan the 1 Timothy chapter 6 verse 12. Tangkwanto agagik, Gawin mo ang buo mong makakaya sa pakikibaka alang-alang sa pananampalataya at kakamtan mo ang buhay na walang hanggan. Yamang diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harapan ng maraming saksi ang iyong pananampalataya. Si katutay sakid encouraging words to agagik na Apostol Pablo at kinan Timothy, si Timothy at under persecution, attack agagik.
nasararaman ire nakakadugmaturan totoo kabaloyan. Tan po, mamatanir kami agagi kada panamaglen na narumugtan kabaloyan na the 1 Timothy chapter 6 verse 12 para si kinamin agagi kaya. Magtaryo na lingkor, aksyon Joel Balolong, technical control, aksyon Nathaniel Lubero. Ititilang milad si kayo agagi sumasantos, maabig magayaga, ya kabosan po da si kayo namin kabaloyan, nagkayo nikban kiya kababayan in action, unsubali at tampulod, maganon bagta. This news is brought to you by